Yes, hello mga subscribers, muli si Motor Magkaminto. Tayo kay Kuya Mario Gutierrez sa sentro ng ating right Pampanga and this is pivot therapy. Yan pong November 3, 2025. Yan, so nagsipugan mga therapy. God bless. Tabak, pwede tabak. Mga ngadita pa. Lord, salamat po sa iyong kalakasan biyaya. Muli ko ito ng instrumentong Panginoon. Ito kay Mario Panginoon. Ito ko niyang maramdaman ng sakit sa kanyang katawan, Lord God. Dalangin ko ng mga galingan at pabalik ko ng kalakasan. At samayin mo ba yung Lord God sa aming karagin ito? Sa mga anak ng Jesus. Ano ba mag-exercise? Bago, no? Pagkailangan nyo kung lima? Apat. Apat pa rin. So, guys, is our 4th session therapy. Diba? Basta na naman. Wala na mga drama ito. Bawal. Diba? Nakapag-drive ba ka niya? Nakapag-drive ba ka? Ba? Ay siya. Hindi natin niya nakapag-drive ba ka? Hindi mo therapy. Wow. Basta naman pa ka ng bago kung Mario. Ano may nga dito ng bago? Ito lang magkain ko ganyan. Gagamitan kayo nga ang kanawang magkain. Gagamitan ko nga kaya. Kaya kaya kung napangas na kung basta tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy yung therapy mo galing na ama. Ito ng bala mo. Oo. Ang gamat ka na. So tuloy-tuloy tayo kung manibak na. Kasi wala nakakit, maling tayo pa, nakakit. Pinaliwa. Maling estilo la. Wala nakakit pero maling estilo. Wala, ano yun? Diba, bukan may patera ka na naliwa. Ano ang mga nini? Halos. Diba?
Hindi ako ba, talagang buli ko galing ko. Kaya yung gagawin ko, ating Agad mo sabihan ka na Wow. Agad mo sabihan ka na ako. Bagong palita. Agad kung kaya-kaya ka. dati na... Kung tintos ko, basa mo eh. Wala, hindi na basa. Hindi ba, nabagkit. Yan. Wala. Alam mo, may sarili-sarili nga ba po? Oo, alam mo. May sarili-sarili nga ba? Ito mo ka, ito. Abibi ako kaya itong ibibi akong gamit kaya ang tanaw. Bebe ko pa kaya kanina. Hindi. Tuna ka na ako, di ba? Mga liwa, diba na tayo mga bumilo? Di ba? Mga bibigyan ng liwa, di ba? Happy lang. Nakapat lang, alam mo. Apa yan. Kasi naging 20 lang mo yung sundan ba? Alam mo, lumakad ka niyan. So, itong bawal na eh. Sa babi. Isda, asan kong kaya eh. Bakit abang mga kakain, mga kang saging. Eh, yung potassium mo, may sali-sali na naman. Eh? Nah, nah, oh. Dibelah. Limito ng tao, istorya lang. Limito ng tao, istorya lang. Ano? Ay, yung gabi mo, sumasagot niya. Yung gabi, ikaw mag-ingat. Ay, nakikita na yun. Sulit ko na ako pangabog yung pagkakataong ganyan, ha? Sige, pagkakataong ito ba, bumili pala, gano'n na. Istorya lang na. Ano ka lang nga bumali mo? Wala na. Dito na nga pumunta lang kami. Saan ka ba? Oo, ito ba?
Tira ba? Ito ka, ito ka. Ito ka. Ito ka. Yan. Tira. Nih, look. Look. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold, relax. Okay, here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, paulot. Aswa. Ini satu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Duduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Next it. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Pag hindi mo tido ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ulok. Wala pa. Ayos ka ba? Hingal ka? A. E. I. O. U. A. E. I. O. U. A. E. I. O. U. Halo, okay na.
ikaw ng bahala ito. Magkano ha? Ayos ba? Sige. Sige. Makan. One. Balik. Oh. Dapat saksakan mo dyan. Saksakan para mo. Outlet, saksakan po. Ay, kalistahan mo. Saksakan. Pang kurente. Ay po, extension po. Alay, ballpen, lapis yan. Dapat pa eh. Extension. Kaya po muna itong metong station mo. Kaya, ang metagili niya po. Alam, itong metong ginamit din natin. Tinaw. Ang sabihin sa plano siya, balang. Boleh bagitog kan? Katamnya? Bagitog? Uy, kaya tayo magpupunta. Kailan niyo pa? Sabi niya pa. Kailan niyo bagya? Kasi Eh! Ba't may kakanila dyan mga Sa buliw. ano yun? Ilo kaya nila yung tata. kasi yung video mo ma-copyright siya. Ba't may tagili? Sabi mo naman. Kaya kaya yung anak mo.
Mga diretso yun, sayang yung video niya. Ma, Hmm. kayo, Yan. mamang gaya pa.